Hello guys, magluluto po tayo ng nilagang karne ng baboy. Lagyan po natin ng gulay na repolyo, mais at pechay. Hugasan po natin ang karne ng baboy natin. Sunod din po natin hugasan ang gulay, repolyo, mais at pechay. Tanggalan po natin sa dulo ang ating pechay. Saka natin hiwa-hiwain ang ating mais. Sunod din natin hiwain ang ating repolyo. Yan na po, mahiwa-hiwa na po ang ating mga gulay. Sunod po natin ang ating sibuyas. Start na tayong magluto guys. Maglagay lang tayo ng konting mantika. Sangkot siya po natin ng ating sibuyas. Sunod po natin ang ating karne. Sangkot din po natin ng konti. Lagyan na po natin ng tubig. Asin, pamintang buo, pork cubes po yung nilagay ko. At sinabay ko na rin po ang mais para sabay po lumambot sa ating karne. Ayan guys, malambot na po ang ating karne at ang mais. Ilagay na natin ang ating mga gulay guys, repolyo at ang pechay. Hindi ko maayos-ayos kasi nakahawak yung isang kamay ko ng camera. Ayan, pakuluan lang po natin hanggang sa maluto ang gulay. At ayan na nga po, ready to serve na po ang ating nilagang baboy. Ang sarap, promise. Kain na guys.